우리가 만든 love scenario 이젠 조명이 꺼지고 마지막 페이지를 넘기면 조용히 So hi guys, welcome back to my YouTube channel. It's me, Bricks Tiguman. So yan ang aking bare face. So as you can see, meron akong pimple marks dyan. And meron din akong dark circles, eye bags. So first is magma-moisturizer tayo gamit ang Eye White Korea Aqua Moisturizer. So pwede din kayong gumamit nung sachet para mas tipid, and kumuha lang kayo ng konti. Tapos ilagay nyo siya sa may ilong, tapos basta kung saan yung may magdadry, tapos sa may under eyes. So ayan, tapos ikalat-kalat nyo lang. So ayan, ikalat nyo lang siya ng ikalat, so para ma-moisturize yung buong face natin. So ayan, kaya mo yan, laban. So ayan, tap para ma-absorb ng ating face. So pagkatapos ating mag-moisturizer, so mag-BB cream tayo para lightweight lang sa ating face. And yan, gamit ko yung Crayons BB cream na tag 89 in the shade Fair Lady. So kumuha lang din kayo ng konti lang kasi sobrang puti nito. So ayan, and ganyan lang, parang tuldok lang. So ayan, nilagay ko lang siya sa aking face. Siyempre sa face. So ayan, nalagyan ko na siya. Tapos kumuha kayo ng sponge, tapos idab-dab nyo yung BB cream. Kasi itong BB cream na to para siyang foundation na parang full coverage. So ayan, and as you can see guys, parang mas maputi siya sa akin. So okay lang yan na mas maputi sa aking face kaysa sa aking leeg, kasi mag-a-absorb pa yan. So ayan, dab, and yan. And ayan, tapos ko nang ma-blend. Okay lang na hindi ma-cover yung mga pimple marks nyo, and gumamit tayo ng Daily Scent Powder para iset ang ating face. Ayan, para hindi talaga siya mag oil up or maging oily. So ayan, lagyan nyo yung under eyes nyo, yan, sa may dark circles para maset, para natural din tignan. Ayan, kasi sa mga Korean parang glass skin, natural looking lang, hindi halatang naka foundation, parang foundation day. Tapos ayan, itap nyo sa buong mukha nyo, isalin nyo na din yung inyong leeg. So ayan, i-blend or ano ba dyan, ikalat nyo. So ayan, tapos ko nang maset ang aking face with powder. So ang next naman is sa kilay. So sa kilay natin is, it's up to you guys kung maglalagay kayo ng product, pero sa aking case is binabrush ko lang siya para natural lang talaga. Kasi pag nilagyan nyo ng product, parang linta na yan. So ayan, binabrush ko lang siya yung aking hair. So ayan, brush. So ayan. So ang next naman is kumuha kayo ng eyeliner, kasi sa mga Korean, 'di ba? Parang meron silang mga eyeliner to look parang natural yung mata nila, or para maging astig tignan, or para bang may connection yung lower lashes mo sa eyeliner, para maganda tignan yung mata mo, parang merong dating ganon. So ayan, nilagyan ko lang siya. So ayan. So yun na nga guys, tapos ko nang lagyan ang dalawa kong mata ng eyeliner. So nakita nyo na yung difference, and parang hindi na ako puyat. So next is mag-eyeshadow tayo. So mostly sa mga Korean na mga lalaki is natural lang yung kanilang eyeshadow na ilalagay. Kung pwede nga lang hindi na maglagay.
So in my case, I'm using Everblena in a brown. So gagamitin ko yung shade na parang brown. So ayan. Tapos ilalagay ko siya sa aking mata. So ayan lang. I-blend mo lang yan. Hindi siya masyadong kita sa video yung eyeshadow na brown, pero meron yan para naman magmukhang hindi puyat or magdagdag ng ano bang tawag dyan, magdagdag ng glow sa iyong mga mata. Ayun. So ayan, di na ano ko lang, blend ko lang. So ayan, oh, meron na siyang brown. So ayan. So tapos ko nang lagyan. So ganun lang. So ang next is, para mas buhay pa talaga yung ating mata, is i-curl nyo lang ang inyong lashes. So it's up to you din kung maglalagay kayo ng mascara para mas buhay. Pero in my case, hindi na, kasi yun lang, para natural tignan. And mabigat din sa pilik mata yung mascara. So last part is mag-lipstick na tayo. And gagamitin ko itong Vice Cosmetics Water Gel Lip and Cheek Tint in the shade Seswang. So ayan, nilagay ko lang siya sa aking inner lips. Tapos pinapump ko lang yung dalawang aking lips. So ayan, nilagyan ko muna sa maibabaw. Tapos ayan na. So di ba? Pink kasi yung mga Korean, di ba? Mga Korean na lalaki is parang pink yung kanilang lips. So para merong ombre effect, i-dab nyo yung ginamit nyong sponge kanina sa my BB cream para maganda or merong effect na natural pink. So ayan, and tapos na. Ayan, and this is the final look. You make me feel